Oh, pre, patso ka. Oh, Ay, ni pre, oh. Nakakalakan na ako na kasi mag-apply ngayon, pre. Sobrang kasakit. Talaga, Kasi pare. problema na eh. Ay, kain ko na dapat pang experience. Ah, experience? Kaya kukuha kong experience para saan makapag-obra ng alwa. Nakasakiting kaya pare. Saan Pare, pare? pare. O, pare. mo. Ba, pre, di ba ikaw Pare, mag-apply yun ang problema. ng mag-apply sa Sakit. Burita college, graduate. man yan. Yes, makakaya. Kaya ako ay, nakalakal na ako mo, pre. Oo, talaga mga kanyan, pre. Oh. Buti pa ikaw, tingkang Sayang sakit. talaga Jam, yung Pilipinas. Kailangan biyari kang college. Puri mong... Ay, ya, pare naman pa. Ito akong experience. Eh, lack pa man experience. Kaya mag-apply ko para mag-experience ko. Ay, ako po. Kaya tanggap na ako pinsana, pare. Muring yung problema. Karas kita kids at pinasanin ka na ako resume. Sinabi na, kung tala pa nung experience, eh kiwari ka nung abasa itang makakabit king gate, makapasikil na kailangan nating experience. Tama yan. Oh, happy pare, nagkasakit ko pin kasi ngayon, kaya pinag-apply ko para may experience ko. Ngayon pa ito nandaman ng Pare, experience. nakakalungkot ha? Ay, kasakit. Ay ka pare. Ay, hindi naman pare, ne. Ing kana ko naman, ne. Meg-apply ko. Pare, ne, meg-apply ko. Tapos, yung milyari, saktong kaya ako. Kahit kailangan mo na ako, nagyugan talaga di pala. Hindi pa ang construction ko. Na weldingan mo, kasi hindi ko. Kita na. Kung anong kaproblema mo, kalas ko ka rin. Danapanin ko ng college graduate. Mag-welding ka mo, college graduate. Sakit, mag-apply ngayon ni pare. Tabalo, ninano yung Pilipinas. Tapos kita ko magkano sweldo. Minimum. Oh. Mahal mo, biyayan din anak mo kayong minimum. Masahe ka, mamangang ka, gano'n. Ang kaya, kasabi kayo pa itang may itong interview, daladak pa ka ng construction. Labor. Matindi, labor ya mo. Labor ya mo. Oh, college graduate labor. Ay, minani Pilipinas. Pare, ay, kasakit. Kasakit yung may aral pa. Kaya, puti pa ika pare, nakaka-sideline. Ay, nakasakit. College graduate, panto nanda. Dapat, nagyari, experience. Ay, kasakit. Kaya kayo, ne, pag-aral kayo mo sa lese. Kasi, kaya tutugigan yan, dyan construction worker, tingno ko. Parin to ng dalalang college graduate. Makanyan, kasakit yung mag-apply.